Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Chin2 ng buhay mo. So for today video, ituturo ko sa inyo kung paano i-hide yung subscriber count sa ating YouTube channel. Kung paano i-hide or hindi makita ng ating mga subscriber kung ilan na ang ating subscriber count. So una natin gagawin ay pupunta tayo sa Chrome. Pupunta po tayo sa Chrome or Google or kung ano man yung gamit nyong pang-open ng iyong YouTube channel. I-search lang po natin is www.youtube.com. Yan. Kung mapapansin nyo, meron pong tatlong tuldok sa gilid sa taas. Pinutin nyo po ito. Tapos, scroll nyo po. Hanapin nyo po itong desktop site. Kailangan po naka-check to. Site to. Kasi ang gamit lang po natin ngayon ay cellphone. Para makita natin lahat. Parang yung katulad ng computer. Tapos, pipindutin po natin itong picture natin sa gilid. Ito. Yung account natin. Tapos, punta po tayo sa YouTube Studio. Tapos, dito naman po tayo sa kabila. Ito po, yung setting sa baba. Tapos, pinutin po natin tong channel. Tapos, advanced setting. Tapos, scroll po natin sa baba. Ito po. Subscriber count. Display the number of people subscribed to my channel. Kapag po naka-check ito, nakikita ng ating mga subscriber kung ilan na ang ating subscribe count. Pero kapag wala po itong check, naka-hide po ang ating subscriber count kung ilan na. Tapos, kung nakapag-decide na po kayo kung i-check nyo or hindi, isi-save nyo lang po. Yan, save. I-check po natin sa ating YouTube channel kung makikita ko ang aking subscribe button. Ayan po, ito po ang aking channel. Kung mapapansin nyo po is wala na nakalagay na subscribe number, subscribe count. At kung nagbago ang isip nyo, ilagay nyo ulit. Ganun lang din po. Check, ano po yung setting, channel, advanced setting. Tapos, i-check nyo po, display the number of subscribe to my channel. Ayan na po. Oh. Nakalagay na po kung ilan ang aking subscribe. Yun na yun guys. Thank you for watching. Sana may natutunan kayo. Please like to my YouTube channel and subscribe. And don't forget to click the notification bell para update kayo sa mga susunod kong vlog. Bye!